Magat Panapon, Pampanga, magandang hapon Central Luzon. Oras na naman para sa 60 minuto ng mainit na balitaan ngayon hong Biyernes ng hapon, February 18. Mga kabalan, mga karehiyon, thank God it's Friday. Ano? Kumusta ho kayo dyan? Yung ating mga kababayan na mga nasa pagawaan o di kaya naman ay naka-online class sa mga oras na ito, kabalen, magmerienda muna tayo at samahan ho ninyo ang inyong likod, Justin Dizon, para pag-usapan itong mga naglalakihang balitang Central Luzon na dapat nating malaman para tayo magabayan sa ating pagdedesisyon. Kumusta ho kayo mga kabalit, mga kariyon? Ito na ho yung ikalawang araw na nasa alert level 2 ang lalawigan ng Pampanga at ang buong Central Luzon. Do you have any plans for the week? And ano na ho ba yung inyong mga nailatag na gagawin ngayong weekend? Balita ko yung ilan sa ating mga kababayan gustong mag-road trip patungong Zambales. Napakaganda ho ng mga dagat at mga resort, lalong-lalo na dyan sa may San Felipe at San Narciso. Magkakatabing lugar yan. At yung iba naman, kagaya ko at ni Kuyang Paulo G. Santos, mukhang mananatili muna sa bahay at aatupagin ang paglalaba dahil mukhang sumisikat naman ng haring araw. Pero mamaya ho, makakasama natin si Ginoong Manes Guerra ng Pag-asa mamayang alas 6 ng gabi para humalaman natin kung ano nga ba yung magiging sitwasyon ng panahon bukas at kung ang mga kagaya ko at ni Kuyang Paulo G ay pwedeng maglaba bukas ho, araw ho yan ng Sabado. Alam niyo mga kabalan, mga kariyon, eto ho, pag Biyernes gusto natin, masaya lang yung ating balitaan dahil alam naman natin sa kadami-dami ng problema kinakaharap po ng ating mga kababayan sa pang-araw-araw, maganda namang makarinig ng mga mabubuting balita. Ika nga, Feel Good Friday ang ating tema ngayon at simulan ho natin yung mga headlines kaugnay ho nitong Feel Good Friday. At good news mga kabalay, mga kariyon, Clark Development Corporation top 3 sa foreign investment shares sa bansa para sa taong 2021. Ayan, sa kabila ho ng pandemya, patuloy ho yung naging pagpasok nitong mga foreign investors dyan sa Clark Freeport Zone at Clark Special Economic Zone, dahilan para maging pangatlo ang Clark o ang CDC dyan sa may total approved foreign investments para sa taong 2021. Ito mga kabalit, isa pang mabuting balita para sa mga gulang, yung mga magulang na may anak na 5 to 11 years old. Opo, pwede na ninyong pabakunahan ang inyong mga anak dahil umarangkada na ho sa iba't ibang syudad dito sa lalawigan ng Pampanga yung Res Bakuna Kids ng Department of Health. At yan ho ang tinutukan ng ating kasamang si Paulo G. Santos. Ayan, mukha pang children's party. At mamaya ho malalaman natin paano magpa-schedule para dyan sa vaccination para mabigyan na ng proteksyon laban sa COVID-19 ang ating mga anak. Ito mga kabaling, isa pang mabuting balita sa lungsod ng Angeles naman na naging top 5 po, pang-5 ang Angeles City bilang most improved city sa 2021 Cities and Municipalities Competitive Index ng DTI. At ayon ho sa kagawaran ay madali ang pagnenegosyo dyan sa syudad ng Angeles gawa ng iba't ibang mga programa nitong city government. Kabilang ho riyan yung extension ng pagbabayad ng business tax na walang penalty. Magandang balita ho yan para sa mga maliliit na negosyante dito ho sa lungsod ng Angeles. At ito naman, sa pang magandang balita, sabi ko na nga ba ho sa inyo mga kabalit, ngayong Biyernes, karamihan ho ng ating balita, yung mga headlines natin, magandang balita. Kilalanin ho natin maya-maya itong Magnificent 7 ng SPELAPCO. Ito ho yung 7 linemen na nagtungo sa Cebu para tumulong sa pagsasaayos ng mga kable ng kuryente at maibalik ang power supply. Ayan ho, mga kabalen, 50 days ho na natili dyan yung ating mga kabaling linemen. At ito ho, sa kabila ng pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon, sila ho inawalay sa kanilang pamilya. Magandang pag-usapan yung kanilang kwento at paghalawan ho ng inspirasyon. Yan, simulan na natin ang mainit na balitaan ngayong Biyernes ng hapon, sing-init ho ng panahon. Makakasama natin si Kuyang Paulo G. Santos na kanina'y umikot at kala ko kanina nag-attend ng children's party. Itong si Kuyang Paulo G. dahil yung vaccination site dyan sa Mabalacat City
ay bihis na bihis at may mga mascot pa. Kuya Paolo, kumusta ang ginawang rollout ng bakuna dyan sa mega vaccination site ng Mabalacat, dyan sa may SM City Clark? Kuya Justin, ay talagang excited yung mga magulang na maipila yung kanilang mga anak dahil malaking ano to Kuya Justin, malaking oportunidad kapag ikaw ay nauna sa pila dahil ang inaasahan ho nating pagbubukas nito pong ating pong ekonomiya ay nakasalalay ho sa tinatawag na population protection. Kaya yung mga nakita nating magkakapamilya, Kuya Justin, yung mga magkakaanak, na bitbit yung kanilang mga anak, ay kapuna-puna na ito ay hatid sundo pa dito sa lokal na pamahalaan, Kuya Justin, dito sa malaking mall sa Mabalacat. At nung kumpirmahin natin kay Dr. J. Rivera, medyo kinakabahan, nanay na interview namin ni Parin Johnny, no? Sinasabi niya, okay, naiintindihan namin na ito'y ligtas at wala pa naman kami nababalitaan na tinamaan ng matinding severe yung bagang Adverse effect. Adverse effect, yeah. Yung baga, Kuya Justin, na kahit palagay ang loob, talagang makikita mo sa mukha nito mga magulang na may pangamba pa rin sila. Pero pasasaan pa, Kuya Justin, kapag pumasok ka pa lang doon sa entrada, mararamdaman mo talaga yung at home yung bata dahil meron pa mascot mascot. At may magician pa, no, na umaaliw dito sa mga kabataan, Kuya Justin. Kuya Paolo, sa pagbisita mo dyan sa lungsod ng Mabalacat, nakausap mo rin si Secretary Vince Dizon, ang Presidential Advisor for COVID-19 response ng pamahalaan ni President Duterte. Itong sinasabi niya na kasi may mga kababayan tayo, mga kabalin, mga karehiyon na talagang gaya ho ng nabanggit ni Kuya Paolo, kabado pagdating doon sa pagpapabakuna ng kanilang mga anak. At in fact, meron ho tayong isang balita, yung 8 out of 100,000 plus. Hindi ko na lamang kabisado eksaktong bilang nito. Pero ito ho ay naipost natin sa ating Facebook page ng CLTV News at CLTV Facebook official. Ito sinasabi na 8 lamang sa 100,000 na nabakunahan ng kontra COVID-19 ang nakaranas nitong tinatawag na adverse effect. Pero marami ho yung naging viral itong balitang ito at marami talaga ang natakot. Pero ni Secretary Vince Dizon, sa mga magulang na nagdadalawang isip, ipabakuna yung kanilang mga anak. Kasi alam naman natin, hindi natin masisisi gaya nga ng nabanggit mo, Kuya Paulo. Siyempre, anak mo yan. At bakuna yan, merong ituturok sa iyong anak. Pero ano ang sinabi ng advisor ng Pangulo pagdating dito sa vaccine rollout para sa mga bata? Kuya Justin, nagulat nga ako dun sa binigay niya sa akin na figure Kasi dito sa higit 200,000 na raw, Kuya Justin, sa simula nitong bakunahan nila ng first dose sa Res Bakuna Kids ay talagang kakaunti lang yung mga naririnig niyang may epekto o yung adverse effect sinasabi mo na ordinaryong lagnat gaya ho ng naramdaman ito pong mga adult, Kuya Justin. Kasi nung huling press briefing ni Yusek Vergere, Kuya Justin, nasa 52,262 lang nung February 11 yun. Pero isipin mo, ilang araw lang o isang linggo lang mahigit, umabot na sa 200,000 ito hong mga naisa lang na sa pagbabakuna dito ho sa 5 to 11 years old, Kuya Justin. At binabanggit nga ni Secretary Vince Dizon, Kuya Justin, na walang walang masamang record at
nakaantabay naman itong DOH, lalo-lalo na dito sa mga City Health Office at Municipal Health Office na tinitiyak niya ultimo yung gamot, Kuya Justin, paracetamol, kapag ka umalis itong pamilya, ibibigay yung gamot para at least hindi na ito maging alalahanin pa ng pamilya na sumasalang dito at ipinapalista yung kanilang mga anak. At dito naman sa figure, Kuya Justin, gaano ba kalaki yung target ngayon ng gobyerno? Ang sinasabi ni Secretary Vince Dizon ay nasa 15 million yung initial na target para sa populasyon nitong 5 to 11 years old, Kuya Justin. At bumili na raw ang gobyerno ng nasa 30 million doses para sa first phase ng rollout dito sa 5 to 11 years old, Kuya Justin. Kuya Paulo G, ang bilang na yan sa buong bansa, pero sa lalawigan ng Pampanga, ang nabanggit ng ating Provincial Health Officer Dr. Zenon Ponce, pagdating naman doon sa kanilang target, mabigyan ng proteksyon kontra COVID-19. Kuya Justin, dito sa Pampanga, binabanggit ni Dr. Zenon Ponce, nasa 300,000 ito. Dito naman sa Mabalacat, ang kanilang figure na nakikita base sa census ay nasa 20,000, Kuya Justin, na 5 to 11 years old. Sa syudad na San Fernando, nakita din natin yung initial kick-off kanina, although meron na ring ceremonial event kahapon, Kuya Justin, na ipinapakita pa nga ni Governor Dennis Delta Pineda na yung kanyang apo na si Dior, ang unang sumalang dito sa kick-off ng probinsya. So sa San Fernando, ang naipila kanina, Kuya Justin, yung mga empleyado, yung anak ng mga empleyado nitong City Hall, at gayon na rin yung mga staff ng mall ang naipila. Ang naipa-credit na vaccination site, Kuya Justin, napaka-stricto daw dito ng DOH, itong mga mall-based setup muna. Wala pa yung mga ibababa dito sa mga komunidad, Kuya Justin. Kuya Paulo, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, maaari mo bang ilarawan sa amin ano yung prosesong pagdadaanan ng isang magulang o di kaya naman ay guardian at ang kanyang anak para makatanggap nitong bakuna kontra COVID-19? Halimbawa na lamang kanina sa Mabalacat, dahil alam ko merong assistance na pre-provide yung city government, but outside Mabalacat, normal process, paano ba yung nangyayari? At siguro ano yung nakita mo kanina? Kumusta yung mga bata? May mga umiyak ba? May mga tuwang-tuwa doon sa mga regalong tinanggap? Sandali lang, Kuya Justin, may tumatawag. Ayan, oo. Sige, habang... Ayan, mga kabalan, mga kariyon, opo, ayan, may pansamantalang pagkaputo lamang ng linya si Kuya Paulo G dahil gamit niya ang kanyang telepono dito sa aming pag-uusap. Pero ang tinatanong ko nga kay Kuya Paulo, kasi kung makikita ho ninyo itong mga video na aming ipinalalabas, ito ay makikita na talagang mukhang masaya naman yung lugar, dahil binihisan, merong setup, may mga loot bags, then may makikita tayong mga logo na ipinamimigay. So, ano ba yung naging general feel nung aktibidad kanina dyan sa lungsod ng Mabalacat na napuntahan mo, Kuya Paulo? Ay, Kuya Justin, wala tayong parang wala ka sa bakunahan dahil children's party. Meron pa mga freebies na ipinagkakalob. So doon ho sa mga magulang na nakikinig ho sa amin ni Kuya Justin, ang proseso ho, una muna tayo, Kuya Justin, para at least higit nilang maunawahan, yung registration. Kailangan daw muna yung pre-registration system na kung yung anak po ninyo ay nag-aaral sa pribado man o hindi dito sa setup ng Mabalacat, Kuya Justin, binibigyan kasi ng kapangyarihan itong mga school administrator para ho maibigay yung listahan nito pong kanilang mga estudyante dahil higit dun sa meron na kaagad itong mga requisitos, Kuya Justin, gaya ng birth certificate, hindi na magiging alalahanin pa ng magulang dahil yung mismong paaralan meron na hong school record dyan ho sa mga bata. So kung yung mga anak ho naman ninyo, dito ang tinutukoy ko ho sa Mabalacat, kapag ho outside Mabalacat naman ho yung kanyang school ay maaari naman hong makipag-coordinate mula ho sa inyong barangay o di naman kaya dito sa Youth Development Council ng LGU, Kuya Justin. Pero ang target ho ng pamahalaan
ng Mabalacat, gayon na rin ho itong mga nasaksihan ho nating rollout dito ho sa ilang LGU sa Pampanga, ay mall setup muna, Kuya Justin, na yung pre-registration mahalagang-mahalaga, pero ang binabanggit nga ni Dr. Senon Ponce, dahil gusto nila dito sa rollout na to, dahil supisyente yung bakuna, ay pwede rin namang mag-walk-in. Kaya lang, yung proseso ho ng registration through online, kailangan bago ka pa pumunta doon sa mismong screening process, Kuya Justin, makapag-online register ka na. Itong binabanggit ko ho sa lahat ho ng mga taga San Fernando, Pampanga. Kuya Justin, okay lang siguro kung banggitin na natin yung dalawang mall, no? Oo. Para sila ay makapunta. Yung mga taga San Fernando dyan, yung pong anak po ninyo na nasa 5 hanggang 11 taong gulang, mga kaibigan, ay maari ho raw kayong pumunta o magparehistro sa inyong barangay at gayon na rin dito sa City Health Office ng San Fernando, mula ho naman dyan sa link na maaari ho ninyong i-click sa CIO page ng syudad na San Fernando para at least magkaroon ng pre-registration. Pero ang binabanggit ni Dr. Senon Ponce ng Provincial Health Office, Kuya Justin, meron silang bay, meron silang lane para naman ho dun sa walk-in para mapabilis itong proseso na sa tingin ho nitong mga kinaukulan na umaantabay ho dito sa mga kabataan na sumasalang sa bakunahan, mahalaga talaga, Kuya Justin, yung partisipasyon ng mga magulang, lalo't maliliit pa ho itong mga bata. At kailangan na rin ikondisyon yung mga bata, Kuya Justin, no? Na hindi doon sa usapin ng kung gaano kasakit yung maturukan ka ng karayom. Yung buti nitong bakuna na ating pong pinaka-aasam-asam na sana naman makamit na daw natin yung population protection, Kuya Justin. Paulo G, itong binabanggit mo dyan sa San Fernando, ito yung sa SM City Pampanga at yung sa Robinson Star Mills. Ito ay bukas para lamang sa mga Fernandino o kahit sinong Kapampangan pwedeng mag-walk-in dyan? Kahit sinong Kapampangan. Yan ang binabanggit ni Dr. Senon Ponce. Although meron na rin silang mga hakbangin, Kuya Justin, dito sa Provincial Health Office ng Pampanga na target sa 1 linggo daw itong Mexico Pampanga ay mai-roll out na rin itong vaccination para sa 5 to 11 years old. So mas maigi, talagang tinutulak pa rin nila yung kailangan magkaroon ng pre-registration kasi diyan nagkakaproblema, mga kaibigan, doon naman ho sa pila. So para at least hindi ho ninyong maranasan yung pila at kayo po ay maabala, mas maiging nakarehistro na po raw kayo. Ayan mga kabalen, mga karen, ulitin lang ho natin para sa mga Fernandino, pwede ho kayong magtungo doon sa Facebook page ng City Information Office ng Ciudad San Fernando at meron hong registration link dyan para kayo ay makapag-pre-register at mabigyan ng bakuna ang inyong mga anak edad 5 hanggang 11. Kung wala naman hong Facebook at walang kakayahang mag-pre-register, maaari ho kayong makipag-usap o makipag-ugnayan sa inyong mga City Health Office o ay mga Barangay Health Office rather. Diyan sa mga barangay hall ninyo, puntahan ninyo si Kap, tanungin ninyo si Kap kung kailan ba at paano ba magparehistro at mabigyan ng bakuna ang inyong mga anak. At dito naman ho sa lungsod ng Mabalacat, ayan nga, yung nabanggit, inuna muna yung mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program at kabilang ho dun sa mga ibinigay ay sagot na ng city government yung transportation, sagot na rin yung pagsasaayos ng mga dokumento dahil mga kabalen, may mga requisitos ho yan, gaya na lamang ng birth certificate at yung pagkakakilanlan, identification card ng magulang at kung guardian naman ang kasama, ay kailangan ng special power of attorney o kundi naman SPA, may mga ibang pwedeng ibigay at ang pinakamadali, banggitin ko na lamang yung pinakamadali, pwede ho kayong humingi ng certification sa barangay na katunayan na yung kayong guardian, kayo ang legal guardian ho nitong bata na 5 hanggang 11 taong gulang na inyong dadalhin para makapagpabakuna laban naman sa COVID-19. Kuya Paolo, panghuling tanong na lamang, anong sinabi ni Secretary Vince Dizon kaugnay naman ng sitwasyon dahil kahapon naibalita natin dito sa CLTV na kabilang ang Central Luzon doon sa mga inaasahang magluluwag itong tinatawag na protocols pagdating ng buwan ng Marso. Katunayan, 5 ho. Yung 5 lalawigan, Aurora, itong Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, at Zambales, ay ang mga lalawigang nabanggit ay kabilang ho doon sa low risk category kung tawagin. Ibig sabihin, mabagal yung growth rate
nitong COVID-19 cases o yung bilis ng pagkahawa ng ating mga kababayan. Kuyang Paulo, eto ba talaga bang nakikita na natin na mas aayos na yung sitwasyon sa darating na Marso base na rin dyan sa nabanggit ni Secretary Vince Dizon? Ang magandang balita dyan sa binanggit mo, Kuya Justin, hindi lang ho nakakasabay ang Central Luzon dito ho sa mga bumababang kaso, no, na lalawigan, kundi pati na rin sa bilis ho ng rollout ng bakunahan. At ang status natin ngayon, Kuya Justin, sinasabi ni Secretary Vince, nasa 63 million na yung fully vaccinated dito ho sa ating bansa. Pero ito hong vaccination rate na pinakikitunguhan ho ng gobyerno, magbibigay din ho ng malaking tsansa. Isa ho daw kasing determinants din dito, Kuya Justin, kung ano yung magiging pinal na pasya ng IATF na sa mga susunod na panahon. Hindi binanggit sa atin ni Secretary Vince kung kailan talaga yung new normal setup, Kuya Justin, na makikita natin talaga na maaari nang lumabas yung ating mga kababayan. Pero yung detalye nito, medyo limitado pa yung pagbanggit ni Secretary Vince, Kuya Justin. Gaya nitong yung mga ilang bansa kasi nakikita natin may mga ginagawa sila na yung pagtatanggal ng face mask at yung face shield, wala na tapo talaga yon. Pero yung face mask, hindi pa napag-uusapan yon, Kuya Justin. Pero ang binabanggit lang ni Secretary Vince Dizon, okay, it's a political season, kaya nababanggit din kung paano yung pagluluwag o kailan yung new normal dahil nangangampanya ho yung mga kandidato sa national. Pero ang sinasabi niya, next week daw, uupuan ng IATF kung ano ho yung mga reglamento dito ho sa, hindi lang dyan sa pangangampanya, Kuya Justin, kundi yung inaasahan ng ating mga kababayan na new normal setup. So, ang target nila, Kuya Justin, sa pag-exit daw ng administrasyon, 90 million Filipinos na fully vaccinated na. Ayan, nabanggit mo yung pangangampanya, Kuyang Paulo. Nasa alert level 2 tayo at noong unang ibinalita natin yung omnibus o yung guidelines ng COMELEC, kaugnay ng campaigning ngayong pandemic season, alert level 3 pa tayo. So nagkaroon ng konting adjustment yan at mangyari lamang para dun sa mga supporters na tingnan din ho at makibalita rin kayo dyan sa inyong mga sinusuportang partido at grupo. Baka naman na kayo pala ay nakalalabag na, ika nga, dun sa mga guidelines. Pero ito, magandang, bago tayo magtapos, Kuya Paulo, magandang pag-usapan natin muli. Itong nabanggit ni Dr. Guido David, na hindi ang gobyerno o hindi ang sino man ang magtatakda na tapos na ang pandemya, kundi yung mga health experts, gaya na lamang ng World Health Organization. Pero itong mga alert level, ito ba, panghabang buhay na daw ba ito sa atin, Kuya Paulo? O paano bang magiging diskarte once na ma-achieve natin yung mababang kaso at mas maraming bilang ng bakunado? Ang binabanggit ni Dr. Guido David, itong Senior Research Fellow ng UP Octa Research, Kuya Justin, pandemic state yung pagsusuot ng face mask. At ito namang mga naiporma ng mga estratehiya sa pagdetermina ho nito pong mga quarantine level ng kada rehiyon ay gaya ng pagtataya ng panahon, Kuya Justin, gaya ng Pag-asa kung may signal number 1, yan talagang naiporma na, naisistema na hindi ho raw matatanggal. O sakali, itong IATF kapag bumalangkas ho daw ng guidelines, baka maisantabi lang ho ito. Pero sakaling, wag naman sana, Kuya Justin, na magkaroon uli ng nakakatakot na mutation itong COVID-19, saka ipoposisyon uli itong mga na gawa ng estratehiya para hindi magulo, Kuya Justin, hindi magulo. Pero isang bagay daw, Kuya Justin, na dapat maunawaan ng marami nating kababayan, nakadepende rin ho itong nagiging takbo ng COVID incidence dito ho sa mga karatig bansa din natin, Kuya Justin. Kapag kasi merong bagong mutation ng virus ng COVID-19, saka, Kuya Justin, asahan na ilalagay ulit itong mga naiporma ng mula sa pasilidad hanggang dito sa mga alituntunin sa health protocol, Kuya Justin. Okay, maraming salamat, Paulo G. Santos, para sa iyong ulat at mag-iingat ka. Happy weekend! Ayan mga kabalin, mga kariyon, malinaw ho yung nabanggit ni Kuyang Paulo G. mula kay Professor and Dr. Guido David ng UP Octa Research
na yung pandemic nariyan pa rin, ano. At bagamat nagkakaroon ng pagluwag ng protocols, mainam na wag nating pangunahan, ika nga, at wag tayo yung magdeklara na wala ng COVID. May mga ganun ho kasi tayong mga naririnig at nababalitaan. At ang paalala naman ng mga eksperto ng WHO at ng DOH, iba yung pag-iingat. At syempre yung bakuna ay mabisa raw na panlaban sa epekto o dun sa matinding epekto ng COVID-19. At dumako naman tayo sa ibang balita. Good news pa rin mga kabalen, mga karehiyon. Sa kabila ho ng nagpapatuloy na pandemya, naging maganda pa rin ang pasok ng mga foreign investors dyan sa Clark Freeport at Special Economic Zone. Katunayan, pangatlo po ang Clark Development Corporation sa may pinakamaraming total o pinakamataas na total approved foreign investments para sa taong 2021. Narito po ang detalye ng balitang yan. Pumangatlo ang Clark Development Corporation o CDC sa mga nakapagtala ng pinakamataas na shares at growth rate ng Approved Foreign Investment o FI sa bansa para sa taong 2021. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, umabot sa 3.68 billion pesos ang total approved FIs ng CDC sa nasabing taon. Ito rin ay 43.1% na mas mataas kumpara sa 2.57 billion pesos approved FIs noong 2020. Bunsod nito, inaasahang aabot sa higit 6,000 trabaho ang malilikha sa loob ng Clark Freeport at Special Economic Zone. Samantala, nanguna naman ang Bureau of Investments o BOI sa may pinakamataas sa total approved foreign investments noong 2021 na umabot sa higit 151 billion pesos. Sinundan ito ng Philippine Economic Zone Authority na may mahigit 35 billion pesos total approved FIs. Pang-apat naman sa listahan ng AFAB o Authority of the Freeport Area of Bataan na may 548 million pesos na foreign investments. Nakuha naman ng SBMA o Subic Bay Metropolitan Authority ang ikalimang pwesto matapos makapagtala ng 395 million pesos total FIs bagamat nasa negative 82% ang growth rate nito. Batay sa datos ng PSA, ang total approved FIs mula sa lahat ng IPA sa bansa ay nagkakahalaga ng 192.34 billion pesos, 71.5% na mas mataas mula sa datos noong 2020 na nasa 112.12 billion pesos. Malaking bahagi ng investments ay mula sa Singapore na nasa 41.7%, Netherlands na may 14% at Japan na may 12.7%. Kabilang naman sa top industry na may foreign commitments ay mula sa Information Communication Technology o ICT na may value na 144.32 billion pesos o 75% ng overall committed FIs nitong 2021. Bukod dito, mayroon ding foreign commitments sa manufacturing na aabot sa 26.56 billion pesos o 13.8% contribution at administrative at support services na may reported value na 7.29 billion pesos o 3.8% share mula sa total foreign commitments sa Pilipinas. Angelica Cara, CLTV News. Nanonood sa ating programa si Annalisa Manlapas. Maraming salamat sa iyong walang sawang pagtutok dito sa ating CLTV Balitaan. Kabalen, karehyon sa ating pong pagbabalik. Alamin natin kung ano ang ginawa ng Angeles City para makuha itong top 5 most competitive or most improved highly urbanized city dyan sa 2021 Cities and Municipalities Competitive Index. At kilalanin naman natin itong 7 linemen ng SPELAPCO na nagsakripisyo ng kanilang holiday season para magbigay tulong sa ating mga kababayan sa Visayas. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. The new Mitsubishi Mirage G4. G for anything.
Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Love is not a miracle nor a fantasy. It is a very fabric Nagbabalik ang CLTV Balitaan Karehiyon, bagamat nakasailalim sa Alert Level 2 ang buong rehiyong gitnang Luzon. Pinag-iingat pa rin ho ang lahat
laban sa banta ng COVID-19. At sa puntong ito, silipin ho natin ang bilang mga kaso ng COVID-19 sa iba't ibang lalawigan dito sa ating rehiyon. Inyong nasaksihan ang mga COVID-19 updates sa iba't ibang lalawigan dito sa Central Luzon. Samantala sa ibang balita, nakuha po ng siyudad ng Angeles ang ikalimang pwesto sa Most Improved Highly Urbanized City category ng 2021 Cities and Municipalities Competitiveness Index ng Department of Trade and Industry. Ang nasabing pagkilala ay bunsod raw ng pagbibigay ng maayos na suporta at serbisyo ng city government sa mga negosyante, lalong-lalo na yung mga MSME. Narito po ang detalye ng balitang yan. Napabilang ang lungsod ng Angeles sa top 10 most improved city sa bansa at ang tanging highly urbanized city o HUC sa Central Luzon na nakatanggap ng parangal dahil sa economic development at competitiveness. Top 5 most improved HUC ang syudad na pinamumunuan ni Mayor Carmelo Lazatin Jr. Iginawad ng Department of Trade and Industry o DTI ang parangal sa pamamagitan ng virtual awarding ceremony para sa 2021 Cities and Municipalities Competitiveness Index. Ayon kay Rafi Angeles, Executive Assistant 5 at tumanggap ng parangal sa ngalan ni Mayor Lazatin, pinagtuunan daw ng pansin ng city government ang pagre-revive sa lokal na ekonomiya sa gitna ng pandemya. Pinasalamatan din ni Angeles ang DTI sa recognition at ipinagmamalaki raw nila ang milestone na ito. Sa gitna ng pandemya, mas pinalakas pa raw ng city government ang kanilang mga programa upang alalayan ang mga business establishment na muling makabangon. Kabilang dito ang pagpapalakas ng One Town One Product Store na naglalayong ipromote ang mga produktong gawang Angeleño. Tinanggal din muna ng city government ang 500 peso administrative fee para sa local, micro, small and medium enterprises o MSMEs at inextend ang deadline sa pagbabayad ng business taxes ng walang penalty. Tanging ang actual operations gross income lamang ang babayaran bilang bahagi ng kanilang business tax at suspendito rin ang koleksyon ng Comprehensive General Liability Insurance mula sa mga local hotel sa syudad. Ayon pa kay Angeles, regular ang isinasagawang inspeksyon sa mga business establishment sa syudad. Bagamat nasa gitna ng pandemya,
Napabilang din ng Angeles City sa top-performing cities pagdating ng collection efficiency ng locally sourced revenue. Naitala sa 130.9% ang collection efficiency ng lungsod. Matatandaang noong 2019, kinalala rin ng Angeles City bilang isa sa most improved cities sa HUC category. Angelica Cara, CLTV News. Kabalin, tradisyon na sa ating mga Pilipino ang magdiwang ng holiday season kasama ang ating mga pamilya o di kaya naman mga kaibigan at mahal sa buhay. Pero paano kung kayo ho ay tawagin ng inyong katungkulan at kailangang magsakripisyo ng oras, panahon at syempre yung mismong pagdiriwang kasama ang inyong pamilya. Gaya na lamang ho nitong 7 linemen ng Svelapco. December 23 ho nang magtungo sila dyan sa Cebu matapos pong hagupitin ng bagyong Odette ang kalakang Visayas. At dito ho ay hiningi ang kanilang serbisyo para makatulong sa pagbabalik ng kuryente. At matapos po ang 50 araw ay sila'y nakabalik na at pinento sa CLTV ang naging magandang karanasan sa piling ng ating mga kababayan. Narito po kanilang champion sa local pride na kwento. Tradisyon na para sa marami sa atin na magdiwang ng Pasko at Bagong Taon kasama ang ating mga pamilya at mahal sa buhay. Ito na marahil ang hindi hintay ng bawat Pilipino taon-taon ang makapagpahinga mula sa trabaho at mag-enjoy sa holiday season. Pero paano ko ang inaasam na bakasyon eksakto namang matatapat sa tawag ng panahon? Gaya na lamang ng nangyari sa 7 linemen ng San Fernando Electric Light and Power Company o Svelapco na kung tawagin ay Magnificent 7. Matatanda ang December 23 na magtungo ang 7 linemen sa Cebu matapos hagupitin ng bagyong Odette ang malaking bahagi ng Visayas. Maraming tahanan sa syudad ang nasira, maraming punong nabuwal, at nagsitumbahan ng mga poste ng kuryente na naging dahilan ng malawakang power outage. Dahil dito, minabuti ng ilang electric utility company gaya ng Svelapco na magbayanihan para maibalik ang kuryente sa mga binagyong lugar. Kabilang sa mga pinadala ng Svelapco ay ang mga lineman na sina Alan Pineda, Glenn Enriquez at Joel Marzan. At matapos ang 50 araw na pagkakawari sa pamilya, ligtas na nakabalik ang Magnificent 7 dito sa Pampanga. Nabalitaan namin na ipapadala nga po kami sa Cebu. Wala pong pag-aalinlangan na gusto namin talagang pumunta. Kaya lang yung timing lang po, medyo nabigla lang kami kasi nga holiday season po eh. Mm-hmm. Pero at the end of the day, mas nanay po yung aming pagnanais na makatulong sa mga kababayan nating mga Cebuano. Kasi nakita po namin sa mga balita sa TV kung gaano nga po katindi yung damage na nagawa ng bagyong Odette sa buong probinsya ng Cebu. Nakapanlulumura ang dinatna nila sa lugar at batid nila na maraming oras ang gugugulin para maisakatuparan ng kanilang misyon. Paglapag namin po sa pagbaba namin sa barko, talaga pong madilim na madilim. Mm-hmm. Bumaba kami sa wala talaga. Walang ilaw talaga, dilim. Tapos yung mga poste nakatumbalat. Yung mga tao nasa kalsada, nag-aabang ng tubig, ganyan. Nag-aabang sa mga nagbibigay ng tubig, nakapila. Talagang kawawa po mga kababayan natin. Malaking sakripisyo man ang mawari sa pamilya sa panahon ng Kapaskuhan at Bagong Taon, napuno naman daw ng tuwa at galak ang kanilang mga puso dahil sa pinakitang kabutihan ng mga taga Cebu. Kahit daw kasi biktima sila ng kalamidad, ipinaabot pa rin ang kanilang lupang pasasalamat sa abot ng kanilang makakaya. Ang hirap po nag-decide pero okay lang po kasi ano po talaga yung po yung trabaho namin talaga para sa company tuloy po namin. Ang experience po namin mahirap po pero matulog sa magpasko po wala kang kasama sa pamilya. Dahil po talagang tutulong kahit na holiday po, nandun po kami para makatulong. Madaling araw hanggang gabi man sila kumayod, sapat na ang mga ngiti at pasasalamat ng ating mga kababayan para mapawi ang kanilang pagod. Ang karanasan raw nila sa Cebu ay natatangi dahil sa kakaibang galak ng kanilang naranasan mula sa mga taong kanilang napagserbisyuhan. Pagka papunta na po kami dun sa site na pagtatrabaho namin, nakikita po namin yung matinding tuwa, galak sa mga tao. Mm-hmm. So, hindi po man po kami nakakapag-umpisa ng trabaho, wala na pong katapos-tapos yung
pagpapasalamat po nila sa amin. Wala pa po kami ginagawa. So, yun po, habang nagtatrabaho kami, nag-offer po sila ng tulong kung ano daw yung magagawa nila para mapabilis yung trabaho. So, dahil po doon, talagang nakita ko po yung determination din po nila na makatulong din sa akin para mabilis po yung restoration ng power. And then, maging yung mga LGUs po, halimbawa, yung mga kapitan, tinutulungan din po nila kami para mapabilis din po yung pag-restore ng power. Ang pagiging bayani ay hindi lamang nangangahulugan ng pag-aalay at paghuhis ng buhay. Bawat isa maaaring maging bayani sa simpleng paraan. Tulad ng Magnificent 7 ng Svelapco, mas pinili nilang tumulong sa kapwa at ipagpaliban ng pagdiriwang ng Kapaskuhan kasama ang pamilya, kapalit ng tawag ng tungkulin at pagtulong sa mga kababayan na nangangailangan. Ang kanilang pagsasakripisyo, tunay na kahanga-hanga. Kahit napagod po, yung lang pong taong matutulungan mo, ang ganda po na sa puso po yung lahat po nagpapasalamat talagang para mabigyan po sila ng power. Ang dami pong ang ganda po ma'am, ang dami pong nagbibigay ng pagkain. Sobra-sobra po. Pero at least po yung sobra, binibigyan po kami at sinishare po namin sa ibang tao pa para at least makatulong din sa iba doon kahit na sabi nga po nila dapat kaming kayong tulungan at kasi po ma'am, sobrang nga po kaya sinishare po yung mga blessing na binibigay po sa amin. Sinishare naman sa mga tao na ibang yung alam namin na wala din po sila talagang wala yung bahay po nila, wala po talaga. Yung mga pagkain, dilatan, lahat po binibigay din namin yung mga sobrang pagkain natin. Ang sarap po talagang tumulong kahit na mahirap po, kinakaya po namin. Yung lang pagkatapos ng trabaho, mahirap. Kahit magkatapos po yan, salamat. Nawawala po yung pagod, ma'am. Talagang ang sarap po tumulong. Kasama si Jennifer Salenga, JN De Jesus, CLTV News. Pagbati at pagsaludo po sa Magnificent 7 o yung mga bagong bayani ng Svelapco. Ipinagmamalaki ho ngayon ng Pampanga at ng buong Central Luzon. Sa ating pagbabalik, alamin naman natin ang pinakahuling aktibidad ng mga presidential candidates dito sa CLTV Balitaan. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
extra. with the new Mitsubishi Xpander Cross. Ang wika ay mahalaga sa pakikipag-ugnayan at mabisang komunikasyon. Sa buong mundo, mayroong halos 6,500 wika. Umaabot naman sa mahigit kumulang 175 ang wika sa ating bansa. 8 rito ang itinuturing na major language o mga pangunahing wika na ginagamit sa iba't ibang lugar. At kabilang sa mga pangunahing wika ay ginagamit sa mga lalawigan ng Gitnang Luzon. Gaya sa Pampanga, kung saan maririnig ang Kapampangan. Maya Paba, kumusta? Malaus Kopo. Mangantana. Sa Tarlac, Bataan at Bulacan, may mga nagsasalita rin ng Kapampangan. Habang sa Nueva Ecija at Zambales, maririnig ang Ilocano at Sambal. Ay ayaten ka. Naku, salamat. Kasiguranin naman ang wika sa bayan ng Kasiguran sa Aurora at wikang agta ang ginagamit ng mga katutubo sa mga bulubudtong lugar. Habang Tagalog pa rin ang pangunahing wika sa Bulacan, maging sa Bataan, Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Ang mga wikang maririnig sa Central Luzon ay bahagi ng ating kultura, kaya dapat natin itong pahalagahan, mahalin at ipagmalaki. Para sa most development-oriented talk or discussion program, ang pinili ni Scott Ista ay ang, so to speak, COVID-19. Bigat ng laban, pasa ng kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa karangalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taus-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa Gandingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Dakal na salamat po. Dispongaldo, kabalen! Malyari mo na lang albente ang paborito mong programa kening CLTV 36 uli dareng ke katamong cable partners. Keng ACCTN, King Analog Channel 75 at King Digital Channel 71. Keng Brandcom CATV Network Corporation, King Analog Channel 24. Keng Broad Cable Communications Incorporated, King Analog Channel 36. Keng Datelsat Cable TV Network naman, King Karelang Analog Channel 41. Keng Satellite Cable Network, King Analog Channel 52 at King Digital Channel 76. Ken naman Central Luzon Cable Television Network, Mayalbeta mo, King Analog Channel 66. King Satlink Cable TV System, King Analog Channel 49. Kakaluguran, mantabe na ka Kenny! Hindi kompleto ang pagkaing Pinoy kung walang kanin. Sa katunayan, 70% ng populasyon sa Pilipinas, kanin ang pangunahing kinakain. Ang paborito nating kanin ay mula sa mga binhing itinanim na nagiging palay. Matapos anihin at ibilad, saka ito gigilingin para maging bigas na siyang pangunahing produkto ng Pilipinas.
At kung bigas ang pag-uusapan, number 1 ang Nueva Ecija sa gitnang Luzon. Ang Nueva Ecija ay tinaguriang Rice Granary of the Philippines dahil bigas ang pangunahing produkto rito. Agrikultura ang pinakamalaking industriya sa lalawigan at dahil mayaman ang lupa at maganda ang klima, mabilis makapag-ani ng palay at iba pang mga pananim gaya ng mais at sibuyas na kilala ring produkto ng Nueva Ecija. Sa makatuwid, ang Nueva Ecija maging ang kabuuan ng Gitnang Luzon ay talaga namang nangunguna pagdating sa rice production dahil binubuo nito ang higit sa 20% ng kabuuang produksyon ng bigas sa bansa. Talagang hindi pwedeng mawala sa hapagkainan ang kanin dahil bahagi na ito ng pagkain Pinoy. Agahan man yan, tanghalian o hapunan. Kaya laging tandaan, ang bigas ay salamin ng kasipagan ng mga magsasaka ng Nueva Ecija. At bawat butil ng palay, mahalaga. Nueva Ecija, Rice Granary of the Philippines, only in Central Luzon. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng eleksyon sa bansa, nag-endorso ng kandidato ang Council of the Laity of the Philippines o CLP sa katauhan ni Vice President Leni Robredo na napili nilang suportahan sa pagkapangulo. Ang CLP ay isang public association ng mga taong simbahan na itinayo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP. Mayroong 15 opisyal ang CLP. 11 ang botong i-endorso si VP Leni, 3 ang nag-abstain at 1 ang absent. Dumaan umano sa ilang mga pagpupulong, diskusyon at pag-aaral bago na pagdesisyonan ng grupo na mag-endorso sa unang pagkakataon. Maliban sa Council of the Laity, nagpahayag na rin ng suporta ang higit 500 pari at madre sa kandidatura ni VP Leni. Tinawag nila na pari madre misyonaryo para kay Leni ang kanilang grupo. Nilinaw naman ng CBCP na bawal gamitin ang pulpito o simbahan upang ipangkampanya ang sinumang kandidato. Samantala, nangunguna pa rin si Presidential Candidate Bongbong Marcos sa Pulse Asia Survey na isinagawa noong January 19 to 24. Macalino, ang College Editors Guild of the Philippines, Central Luzon Coordinator. Denise, magandang araw sa iyo. Bumati ka muna sa ating mga manonood. Isang mapagpalayang hapon po sa ating lahat. Maraming salamat, Denise. Kasama rin po natin si Luis Antonio Bonifacio, ang Geography Head ng Team Shell Jokno, Pampanga. Magandang araw sa iyo, Luis. LA. Hello po sa mga viewers sa mga kasama ko dito. At panghuli, kasama rin natin si Alison Madrigal, ang presidente po ng Bulacan State University Student Government, Student Regent ng Bulso. Magandang araw sa iyo, Alison. Magbati po ng isang magandang hapon sa lahat. Yan. Bata po, mga kabataan ng ating pong mga guests ngayon. At salamat sa pagpapa-unlock nyo sa ating panayam. At syempre, mamaya marami tayong pag-uusapan. Pero bago yan, meron po tayong inihandang isang short video na magpapakita ngayon sa kalagayan ng youth vote para sa May 2022 elections. Panoorin po natin ito. Kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaskas man nakasabihan mula kay Gat Jose Rizal, ngunit patuloy na ginagamit upang ipakita sa mga kabataan ang responsibilidad na nasa kanilang balikat. Katulad na lamang ngayong May 2022 election, nakita sa datos ng Commission on Elections na sa 65.7 million na rehistradong botante, ang edad 18 to 40 years old ay 565% o higit na 37 million. Sa mga ito,
5.4 million ang boboto sa unang pagkakataon. Makikita sa numerong ito kung gaano kalakas ang youth vote. Ngunit sa mga nakalipas na eleksyon ay hindi nagkaroon ng iisang boto ang mga kabataan. Wala umanong kandidato ang nakapagpakilos sa mga kabataan tungo sa tinatawag na black vote. Para sa ilang mga kabataang aktibo tuwing eleksyon, ang responsibilidad ng isang kabataan ay hindi natatapos sa pagboto lamang. Kailangan umano ang pakikibahagi para maging responsableng botante ng bayan. Yan, higit kalahati or 56% po ng mga registered voters natin ngayon for the May 2022 elections ay galing po sa youth sector from 18 to 30 years old. Kaya sinabi mismo ng COMELEC na itong ating pong mga youth sector o yung mga kabatang registered ngayon ay pwede po nilang idikta ang outcome ng eleksyon. At ngayon, syempre alamin natin mismo sa ating pong mga guests ang kanilang mga pananaw sa mga pag-uusapan natin specifically for the upcoming elections. And of course, yung nasa 5 million pala dito sa registered voters from the youth sector ay unang pagkakataon po nilang boboto. So ngayon, yan, umpisan muna natin ang ating pagtatanong. Maaari ko bang malaman kung sino sa inyo muna ang first time na boboto for 2022 elections? Or lahat nakaboto na, may experience na for the past election? Yan, For the lahat. national elections, first time. First time si Allison. For LA, nakapagboto na ba for national elections? Opo, nung po last elections. Okay. And lastly, si Denise. Denise, first time? First time po sa national at local. Okay, that's good. So, anong nararamdaman nyo naman na you're of course, like ito, itong sinabi ng, from statistics, sinabi nila na ang laki ng magiging papel ng mga kabataan if they will really actively participate on this upcoming election. So, umpisan ko siguro ang pagtanong kay Denise. Denise, ito sinasabi nila, napakalaki ng papel ng kabataan for this upcoming election. Ano yung nararamdaman nyo kapag ito yung sinasabi niya? Although, of course, even before, sa panahon pa ng ating bayaning si Jose Rizal, sinasabi na pag-asa ng bayan ang mga kabataan. And even up until now, ito yung patuloy na sinasabi at nagpapakita nga itong mga numero na ito for this upcoming election kung gaano kalaki ang pwedeng maging papel ng mga kabataan. Kayo ba nakakaramdam ba na nababurden ba kayo sa stress ba sa stats na ito? Or kayo ay na-challenge dahil napakalaki ng pwedeng maging papel ninyo? Denise? Ayun. Maraming salamat po una syempre sa pag-iimbita sa aming mga kabataan nga po. At gaya po ng nabanggit nyo ay isang malaking hamon at kumbaga may burden po talaga sa mga kabataan gaya ko na first timer. At syempre hindi naman po maitatanggi na hindi lang naman po sa mga kabataan to bagkus sa mas malaking bilang pa ng mamamayan. Gaya po ng nabanggit po dun sa datos ng COMELEC, 'di ba po nung Nobyembre pati po nung Setyembre na yung edad na 18 hanggang 30 po ay nasa 30% o 50% na po. Kaya mapanghamon po talaga at impactful din yung magiging resulta, lalo na kung manggagaling sa boto ng mga kabataan. Ikalawa rin po ay syempre, siguro gaya po sa amin na or sa iba pa na may sabihin na natin political consciousness or socially aware po, di ba, na maimpluwensyahan din yung mga kapwa naming mga kabataan or yung mga araw-araw pong nakakasalamuhan namin. Lalo na po siguro kung meron kang mga organisasyon na kinabibilangan tapos time to time may nagtatanong sa'yo kung sino yung iboboto mo. Kaya kung sino man yung sasabihin mo, parang meron din pong epekto sa kanila. At syempre po, bilang panghuli, yung outcome po ng election, di ba? Dahil lahat naman po tayo, ang gusto natin na matiyak na yung susunod na mauupo, di ba po, ay may seguridad tayo dun sa mga, halimbawa, dun sa trabaho, sa panirahan, sa edukasyon, at syempre po dun sa kalusugan. So, yun po. Kaya sobrang hirap po talaga rin. Thank you, Denise, for that answer. At tumungo naman tayo kay LA. Ikaw, LA, anong nararamdaman mo ngayon? Na-experience mo na bumoto? And of course, ngayon, meron namang pagkakataon na exercise natin yung right to vote. At hindi lang basta yung right to vote, napakalaking papel ng kabataan. So, ano yung masasabi mo ngayon? Kayo ba ay, how do you prepare for this one? First po, I think po, it's always a challenge. Pero I think hindi po siya parang pangit yung picture kasi lahat naman tayo, we will always have
um, uh, Opinion, ganun ba? Or stand? ayun po, I just got disconnect. Ayun nga po, lahat naman tayo, we all have yung mga responsibilities. And for me po, I think, it's an honor, yun nga po na itong elections na to, I am a part of it, and I'm also a volunteer for Chel, who has our parang aspirations. And I think yun nga po, yung influence ng youth ngayon, yung sa COMELEC, abot na 56 ata, yung atang huge chunk of voters. So, yun nga, election is very forward-looking. And ang daming forms, yun nga, para i-express yung sarili. Pero I think yung elections is a useful way. Kasi yung state, yung state has many, it's very encompassing. So, ayun po. So dito kasi sa election doon tayo nabibigyan ng pagkakataon na sabi mo nga maraming facet yung state pero sa election lang nagkakaroon ng pagkakataon na tayong lahat we can really exercise and be part of it, lalo na yung mga kabataan na I believe you always look forward for a better government and of course for change just in case you're not really satisfied on the current government that we have. At panghuli, thank you for that, LA. Si Alison naman, ano naman ang masasabi mo for this statistics na meron tayo, Alison, and of course as you look forward for the 2022 election, May 2022 election? Ay lang ulit na rin nababanggit talaga yung kabataan ng pag-asa ng bayan. Ayun nga kayo, Rizal. Siyempre yun, bilang estudyante, bilang kabataan, paulit-ulit itong naririnig, maski nung nasa high school pa lamang. Pero siyempre, bilang mga kabataan, kinikilala din naman namin yung responsibilidad na may pananagutan kami para sa susunod na henerasyon, hindi lamang para sa henerasyon na kinabibilangan namin. Kasi siyempre, nandiyan yung hirap at bigat na sinasabi nga, nabe-burden ba yung pakiramdam ng kabataan dahil nga sa amin inaasa or sa amin ibinibigay yung titulo na kami yung pag-asa ng bayan. Pero kahit na, ayun nga, minsan meron nga kasing mga moments na kahit na anong sigaw, kahit na anong pagpupumiglas na gawin, ay minsan parang hindi pa rin naririnig o wala pa rin nangyayari doon sa mga pinaglalaban o pinagsusulong na mga advokasya. Pero bukod sa burden, syempre nananaig pa rin dapat yung motibasyon. Gaya rin sa akin bilang leader estudyante, yung motibasyon na kung para saan at para kanino ba yung pagsulong, para saan at para kanino ba yung pagboto natin. Syempre para sa bayan at para sa susunod na henerasyon, para sa kinabukasan ng bawat isa. Okay. So, optimistic ka pa rin, Alison, for this election, kasi like nabanggit mo, may mga ginagawang efforts, pero it seems like parang yung pagbabago na hinahangad, medyo malayo pa. Pero, di ba, sabi nga nila, whenever there is an opportunity, parang ito ay pagkakataon patuloy na magkaroon tayo ng pagbabago. So, you're still optimistic for this upcoming election? Alison? Yes. Siyempre, yun nga, kinikilala din kasi natin yung yung meron talagang hirap at bigat. Syempre bilang nasasamahan kami ng student government, ganyan sa mga organisasyon ng mga kabataan, madalas talaga nakakasalamuhan namin yung mga, syempre yung burden nga. Dahil nga minsan yung mga ipinaglalaban, yung mga sumisigaw, parang walang nangyayari, parang hindi naririnig. Pero sa kabila nun, kailangan pa rin naman na yun nga, yung gaya po ng sinasabi niyo, Miss Ice, na yung yung optimistic pa rin sa situation. Kasi ito yung magtutulak sa amin para bumangon pa rin at kayanin pa rin para sa susunod, para ayun, sa pagsulong at paunti-unting hakbang hanggang sa makamit namin yung aming ipinaglalaban para sa bayan. Okay, salamat Alison. Denise naman, nabanggit natin kanina ang laki ng percentage of the youth vote, pero is it enough na, nag-registered naman ako, sabi ng mga kabataan, of course, yung mga kabataan kagaya ninyo, nag-registered na ako na I will really exercise my right to vote. Pero hanggang doon na lang ba yung responsibility, you've been mentioning kayong tatlo, yung hindi, yung responsibility ng bawat isa sa atin, pero para sa iyo, Denise, meron pa bang dapat gawin yung mga kabataan above what is, yun nga, yung meron sila ngayon na registrado na sila at they are determined to, of course, to cast their vote for May 2022 election. Ayun, syempre tama po kayo na dahil sinasabi na karapatan nga yung pagboto, kaya parang yung iba sa atin naoobliga na lamang na gawin bilang bahagi daw ito ng pagiging Pilipino nila. Pero syempre para sa amin, halimbawa bilang
kabataang estudyante, kabataang aktivista, kabataang mamamahayag, o kabataang leader man yan, di ba po, ay tungkulin natin na paimbabawan yung sitwasyon na sinasabi natin, napakarami sigurong mga fake propaganda, 'di ba? Napakaraming hamon talaga lalo na ngayong eleksyon na kung saan naging lugar ito para magkaroon ng napakaraming diskurso, 'di ba po, tunggalian, parang mga maraming friendship over, ganun, 'di ba po? So, ito lagi yung panahon para makahanap tayo na yun nga po, oportunidad para rin mataas din yung yung kamulatan din po ng ibang mga kabataan para dahil yung election ay panahon din para mahasa yung critical thinking, 'di ba po? At syempre yung abilidad o kakayahan natin na magsuri pa. So, yun po. Salamat. Dapat maging involved din sila. Hindi lang, sabi mo nga, hindi lang basta-basta na gagawin lang nila ito as they are obligated to do it. But sabi nga, kung meron ka ng opportunity, why not really take advantage of it? At gawin na natin yung the best we can, para magampanan talaga natin kung ano yung meron tayo sa ngayon. So, napakaganda ng talakayan natin, at magpapatuloy po ang ating talakayan sa pagbabalik na perspektiba. It's difficult being somebody's everything, but it's easier in the new Ford Everest Sport. New sporty design inside and out with a 2-liter turbo diesel engine and 10-speed auto. The new Ford Everest Sport leads the way. Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. At nagbabalik po ang perspektiba, boto mo, kinabukasan mo. Pinag-uusapan pa rin po natin ang halaga ng boto ng mga kabataan sa nalalapit na May 2022 elections. At kasama pa rin po natin ngayon via Zoom ang ating pong mga guests, si Denise Macalino mula po sa College Editors Guild of the Philippines Central Luzon Coordinator, si L.A. Bonifacio, ang Geography Head po ng Team Shell Jokno sa Pampanga, at si Alison Madrigal, ang Presidente po ng Student Government ng Bulacan State University. At ngayon, pag-usapan natin, Alison, Denise, and L.A., itong sinasabi nila na for the past years, although napakalaki, kasi di ba, napag-usapan natin kanina yung laki ng percentage ng youth vote, pero maraming nagsasabi na kahit sa mga nakalipas na panahon, never na naging solid or walang
black vote, ika nga, yung mga kabataan. So kahit sinasabi natin that it's possible that you can really determine the outcome of elections, pero mukhang sa mga nakalipas sa panahon daw, walang solid vote yung mga kabataan. Anong masasabi nyo dito? Sige, umpisa natin kay LA. I think yung social conditions makes it kailangan na kasi if we see now yung mga mayayaman, lalo yung mayayaman, yung mga mahihirap, I'm very optimistic for this election that there is a chance that there will be a united youth vote kasi yung youth ngayon are very open and are very progressive. And ayun nga, yung aspirations ng youth, because they're open for a good change. And that change consists of a government that respects yung mga rights ng mga tao. Tsaka, ayun po, yun dapat, first and foremost, kailangan dapat yun nga po, yung our individual freedoms dapat very respected yun. So, I'm very optimistic with that, na yung youth vote ay merong united vote. Okay. So LA, like ikaw, no, you are actually noted nga na you're supporting a certain candidate without actually explaining yung kung sino itong kandidato na ito further. Gaano kahalaga na tumindig yung mga kabataan dun sa isang kandidato na pinaniniwalaan nila, or most specifically, pagtindig din natin for this election talaga na gamitin itong pagkakataon na ito para marinig yung kanilang boses? I just want to clarify lang po, yung youth are not voting for a candidate. They're voting for their aspirations, yung mga prinsipyo niya. And if we vote Chel, we will still be holding him accountable. And I know Chel, and Chel will be open for that kasi he's a human rights lawyer. Ayun po. So, mahalaga talaga na right now, maitindig It's very natin important yung karapatan natin, of course. So, sige, Opo. salamat sa iyo, LA. Daho tayo kay Allison. Allison, ngayon, based doon sa alam natin kung gaano kalaki ang influence ng social media, even without the elections pa, sa mga kabataan. Kanina natanong ko kayo, in between gap, kung gaano katagal yung oras ninyo sa paggamit ng social media. So, ngayon, gaano yung nakikita yung participation ng mga kabataan for this 2022 election? Ito boy, para sa kanila isang malaking event that they need to participate, or parang it's just an event na magpa-pass by lang, ganyan. So, paano ito nakikita yung participation? Kung pagbabasehan natin ngayon yung paggamit din nila ng social media. Alizan. Okay, well, kasi matunog naman na din na yung mga kabataan gaya ng sinabi kanina ni LA ay talagang nagpa-participate na, lalo na bumoboka o bumoboses sa social media. Dahil nga ngayon, ang unang pangunahing moda natin ay yung online or yung social media platforms. Dun kanina kasi sa unang tanong, mag-comment lang din ako dun, Miss Ayes, yung dun sa walang black vote, yung mga youth pagdating sa election. Kasi totoo naman na there is no one youth vote. Kasi ito yung realidad meron talagang, ito talaga yung reality na mayroong fragmented youth pagdating sa elections. Kasi once kasi na-recognize natin itong realidad na to, mas malalaman natin yung potential ng kabataan na ma-harness, na ma-shape yung contemporary politics. And kasi yung tawag ito, nandito din kasi yung syempre, sino ba tinutukoy nating Filipino youth? Bukod sa edukasyon, kung nag-aaral ba or dun sa edad na up to 30 years old, nandiyan din yung class, yung employment, tapos yung regionalism, na naghahati o naghihiwalay sa bawat isa. Kaya meron din naman kasing syempre, bukod sa kabataan na meron sa Maynila na nakakapag-aral, na malalakas o kumbaga dumadugong talaga yung pagtindig sa mga kandidato na napupusuan nila, meron din naman tayong kabataan sa Bangsamoro, yung mga mahihirap o yung mga mahihinang rehiyon na mayroon tayo sa Pilipinas. Kaya dito natin nakikita, siguro, ito yung, kumbaga, pinagmumulan o reflection kung bakit wala tayong one youth vote o kung bakit wala tayong unity yung kabataan pagdating sa pagboto. Kasi meron pa rin mga naghihiwalay para sa atin. Kasi yun nga, isa pa dyan, talamak din kasi yung pagkakaroon ng pagka-cancel, yung pagka-cancel sa mga kabataan, lalo na sa social media, kasi yung mga kabataan doon na naninirahan yung kanilang realidad. Kaya kapag merong taliwas dun sa opinion na sinasabi nila, yung pina-follow or friends nila sa Facebook, di ba, madalas kina-unfriend, nag-aaway, kina-cancel culture.
sabi nga ni Janina Bella, emotions get your head. Pero yung facts, keep people listening. Kaya dapat na-develop din ng mga kabataan yung pagkakaroon ng healthy conversations for us to, yun nga, maging optimistic tayo na ngayong election, magkaroon ng unity vote or black vote yung Pilipinas. Lalo naman na syempre ngayon, pangunahing plataforma o yung platforms na ginagamit ng kabataan in spreading educational campaigns or educational backgrounds about candidates ay through online. So, hindi malabo na makarating ito sa mga sulok o mga mahihirap na rehiyon na meron tayo sa bansa. Pero you can see, Alison, na mas naging active naman sila ngayon as compared to the past years. Although sabi nga nila, hindi naman sa ngayon lang din naging hype yung social media. So based dun sa nabanggit mo, mas nakikita mo na mas nagiging actively participating yung mga kabataan ngayon for the elections. Yes, Miss Ice. Kasi yung, kitang-kita naman na din yung involvement nga ng kabataan ngayon sa eleksyon. Kasi nga, kumbaga, lahat halos ng issue, kung babad ka man sa Twitter or sa Facebook, maski sa Instagram, makikita mo yung mga issue ngayon na pumuputok tungkol sa eleksyon, hindi lamang sa mga kandidato, maski patungkol sa COMELEC. Ganyan, kaya mas nakikita natin, mas lumalakas ngayon yung boses ng kabataan. Okay. Maraming salamat, Alison. Kay Denise. Denise, kanina nasabi mo na to na yun nga, uso ngayon yung mga fake news, mga misinformation, lalo na sa social media. Pero ano yung pananaw mo, yung mga kabataan ba ngayon, madali ba silang masway ng mga information na ito na lumalabas without really fact-checking kung tama ba itong mga lumalabas na ito? Madali ba silang maniwala ayon sa iyong perspektiba? Para sa akin po, kaya nga po tinawag na propaganda, di ba? Ang layunin naman po talaga doon, makapanghamig ng mga susuporta doon sa ideya mo. Kaya kung yung propaganda man pong yon, kung mabuti man o positibo o negatibo, at kung meron kang nahihikayat, ibig sabihin epektibo ka po. So, yon. Kaya kahit ganito po yung political situation natin, na masasabi ko rin naman po talaga na napakalakas po talaga ng mga kabataan dahil napakaraming espontanyo na mga organisasyon na nabubuo, di ba po, na kahit sabihin natin na iba naman talaga yung original nilang pinaniniwalaan, kung halimbawa po sa mga ideological, di ba po, pero dahil na rin dun sa ano ba yung kasalukuyang sitwasyon po dito sa eleksyon, ay talagang nakakaisa yung kalakhan sa mga kabataan. Pero yun po ay nahahati pa rin dahil marami pa rin po na bilang bahagi ng media rin po, 'di ba? Sa CEGP mismo, ang layunin po talaga namin ay labanan yung fake news din po dahil biktima po talaga ang mga media personnel, ang napakaraming mga mga TV network, mga station, 'di ba po, sa mga black propaganda laban sa mga media entity, ganyan po. So masasabi ko po na marami pa rin po talaga na nabibiktima ng mga fake news at napapasabay talaga dun sa propaganda na umaabot pa sa punto na, sige, mag-away-away kayo dyan, dito lang kami mag-Facebook, ganun po. Pero syempre, di ba po, dahil nga ang role natin, di ba, na mga kabataang sabihin na natin na hindi naman tayo yung mas maalam, bagkus talagang talagang pinapairal lang po talaga natin yung pagiging tama doon sa mga impormasyon. Kaya dapat tayo mismo yung naglalapit sa mga tao doon sa katotohanan, 'di ba po? At binibigyan natin sila ng yung mga factual na datos, 'di ba po? So, yun. So maging critical din sila sa ano man yung mga nakikita nila. Pero tama ka nga, yung mabilis. Actually, kahit sino minsan kapag nakita nila, tapos very very yung content, parang nakapanipaniwala, madali talagang maswi. Pero very important, like yung nasabi mo nga, na tignan talaga and maging critical sa mga nakikita natin over social media. For LA, ang mga kabataan daw, mahilig daw or makiuso, di ba? Minsan yung kung ano yung mga nauuso ngayon, maging minsan ngayon yung mga hand gestures, kung ano yung kulay, ganyan. Ganun din ba ang pagtingin mo, LA, for this election, na kung ano yung nauuso din, yun din yung sinasakyan ng mga kabataan? Actually po, opo, I agree po with that. Kasi po yung volunteers namin, mostly yung mga from youth sector po. So, use that energy po para, ayun ba nga po, you're using it. Example po, yung hand gestures like see,
yung kay Cheldrick mo, or we use Facebook videos, edit mga hashtag. So, I think it's very helpful po yung para energy ng mga youth. Okay. So yun, no, maaari din ito kasing i-harness kung sino man yung mga bawa kandidato na yun nga, nabanggit natin, wala pa talagang yung solid vote ng mga yun. And if merong kandidato na makakakita din kung paano niya matop in yung masasabi nating youth voters right now, ito yung mga pwede pala na gamitin if, okay, based on your opinion, malaki yung maging epekto din nito para sa mga kabataan. So, napakaganda ng ating talakayan. At ngayon, mamaya pag-uusapan din natin yung mga preference kung paano ba nai-impluwensyahan. Ano yung nakaka-impluwensya sa mga kabataan? Of course, more than yung mga content nakikita po nila sa social media. Ano pa ba yung mga pwedeng maka-impluwensya sa pagboto po ng ating mga kabataan that comprises right now ng more than half of course, the registered voters, nasa 56% po sila. Manatili pong nakatutok at magbabalik ang perspektiba, boto mo, kinabukasan mo. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. all-new Ford Territory is stunning from every direction in every moment. Impressive design that is distinctively Ford. With 18-inch wheels, spacious interior, and a panoramic moonroof. The all-new Ford Territory. Own the moment.
At nagbabalik po ang perspektiba, boto mo, kinabukasan mo, at kasama pa rin po ang ating mga guests mula sa sektor ng mga kabataan. Nandito po sina Denise Macalino, Luis Antonio Bonifacio, at Alison Madrigal. At pinag-uusapan po natin ang halaga ng kanilang boto para sa nalalapit na halalan. Kanina po, before tayo mag-commercial break, nabanggit po yung sabi nga, napaka-powerful and even the youth can be an agent of change, even kahit hindi pa sa election, pero more so ngayong upcoming election because of the great number of registered voters coming from this sector. So gusto ko lang malaman natin from our guests kung paano yung mai-impluwensyahan yung kanilang pagboto. Umpisa natin siguro kay Denise. So Denise, paano ka ba na-influensyahan when it comes to your voting preference? Ikaw ba ay nakabase doon sa endorsement ng iyong mga kapamilya? Based ba ito sa mga napapanood mo sa telebisyon, sa social media? Or ito ba ay nagbabase ka sa advokasya or track record ng itong specific na kandidato? Siguro po sisimulan ko po siya sa personal na level po. Siyempre po, lalo na nung nasa high school pa lamang po na hindi pa ganun ka-mature yung pag-iisip po na sobrang madali po talaga akong mahamig ng mga ideya ng mga hinahangaan kong guro. Kaya talaga nung mga panahon na yun, nung election 2010, talagang solid ako dun sa pag-idulo din dun sa sino man yung gusto po ng teacher ko. At syempre din, batay din po sa interes. Siguro ngayong nasa ganitong edad na ako at bahagi ng mga organisasyon na talagang nagsusulong ng mga batayang karapatan ng mamamayan, siguro po, di ba? Na alam ko na po kung papaano, halimbawa, kailangan tignan natin kung maayos yung record nila. Wala silang kasaysayan ng pagiging korap, nagnakaw sa kaban ng bayan, walang history ng brutality, 'di ba po? So, mas madali po ngayon talaga magsuri. Pero kung susuriin po natin yung mas malawak na scope ng mga kung paano bumoboto o naiimpluwensyahan yung pagboto ng mga Pilipino, ay hindi po maitatanggi na bunga ng kahirapan, 'di ba po? Napaka talamak ng vote buying. Pero syempre hindi po dapat isisi doon sa mga botante kung bakit laganap pa rin 'yon. Ikalawa po, syempre yung political dynasty na napakahirap talaga baliin na kapag may nakilala ng isang naglilingkod ng matagal sa isang lugar, 'di ba po? Ay yung mga tao ang tingin nila na wala rin naman magbabago. So bakit hindi na lang siya ulit, 'di ba po? Kaya nga laging hinahangaan kapag napuputol yung isang termino na galing sa political dynasty. At syempre rin po dahil yung social media, 'di ba po, ay napakalaking impluwensya at hatak, 'di ba po, sa mga laging nakatambay dito ay kaya yung social media ginagamit din propaganda ng mga bawat politiko. Kaya nga po nabanggit kanina nung isa sa mga kasama ko po, si LA, na yung social media ay lugar din kung saan pwede kang mangampanya, 'di ba po? Kung saan maraming pwedeng magpa-trending. Ayan po. 'Di ba? Dapat rin po dahil echo chamber din po talaga siya ng mga specific na tao, either ng siguro sabihin natin yung mga privilege, ganyan po. So dapat tayo talaga yung mag-approach paano natin, at rin po, lugar din po ito kung saan maraming fake news. So kailangan po talaga nating araw-araw sagutin, 'di ba po, kung hangga't kaya yung mga ganong fake news. At syempre, kung meron tayong ini-endorso o meron tayong gustong maipakilalang politiko na may magandang programa, plataporma, 'di ba po, ay gagamitin din natin yun sa kalakasan natin para yun yung ibahagi natin na impormasyon sa mga tao. Yun lamang po. Salamat, Denise. You've mentioned na parang nagkaroon ka na ng transition ngayon. Kung dati nakabase sa iba, pero ngayon you can really parang assess on your own base doon sa kung ano man yung na parang nakukuha mong information from different sources. Okay, salamat, Denise. And Alison, ngayon kabi-kabila yung mga sinasabi nilang mga forums, candidate forums, sa, of course, hosted by various media entities natin, at kayo ba malaking bagay na pinagkukuhanan nyo rin ito ng impormasyon for the candidate na iyong susuriin din naman sila, at magiging malaking bagay ito sa iyong magiging desisyon for the election, like yung stance nila for political issues, mga morality issues, and other things?
Alison. Yes, Miss Alice. Kasi nung una pa lang, nung filing pa lang ng candidacy, madami naman na din sa mga tao sa paligid natin na meron ng specific candidate na sinusuportahan. Samantalang yung iba naman ay hindi pa nagboboka dahil nga ang sinasabi nila, syempre hindi pa naman nila alam kung ano ba yung stance nitong certain candidate na to about sa ganitong issue, ganyan. So malaki talaga yung gampanin ng mga forum na mga debates na isinasagawa para sa eleksyon kasi karamihan meron tayong candidate na sinusuportahan sa simula ng kampanya. Pero sa kalagitnaan, maaari pa itong mabago dahil nga doon sa impluwensya ng forums or candidates na forums or debates na pinapanood natin na kinalalahukan ng mga candidates. At dito kasi tayo kumukuha ng mga kumbaga ng ideas nila, ng wisdom nila or yung stance nila patungkol sa mga issue. At dito din natin makita kung talaga bang reflection sila ng mga pinaglalaban natin bilang Pilipino, bilang kabataan, o reflection ba talaga sila ng boto na para sa kinabukasan. So malaki talaga yung gampanin ng forums and debates para sa mga kabataan. Hindi lamang din para sa mga kabataan, para sa bawat botante para mas makilala yung kanilang mga candidates natin. Salamat, Alison. Si LA naman, ito nga, napakaraming mga sources of information na makakatulong sa ating mga kabataan for them to really choose the right candidate for the 2022 elections, for May elections natin. Pero gaano nakikita mo, LA, yung kanilang involvement dito? Like ikaw, kailan ka nag-start na magsasabi mo sarili mo kahit bata ka pa lang, ganyan. Ito, importante na kabahagi din ako dito. And in general, paano mo nakikita yung mga kabataan? Sila ba willing to really know, understand, and critically natignan nila yung mga ito na makakatulong sa kanilang magiging desisyon sa nalalapit na halalan? Opo. Actually po, noong 2017, yung senior high school po ako, I think I can reflect on that po, yung Youth Are Open. Kasi po yung experience ko noon, yung isang famous na ayoko pong bigyan ng pangalan. Kasi yung nasa content sa social media, sinabi, ang dami daw pong mga buildings na pinagawa. Pero I was curious, bakit dami pa rin kumukontra? Bakit dami pa rin kritiko? Ayos naman yung Pilipinas, di ba? Pero yung nga po, I think yung huge influence din ng social media. Ayun nga po, yung po 2017 na I was very in support of those dahil marami pinagawa. Pero as of now, I reflected, ayun nga po, yung mga kine-question sila, bakit naman to? Yung mga ganyan sila, ba't sila ganito, ganyan? And I think it's okay yung mga arguments po nila, ayos naman. Kasi, in my personal experience, yun nga po, I opened the Facebook, mga libraries, I did my research po, ganun po. And I think yung influence na rin po ng friends is, yun nga po, very influential din. Kasi, if your friends have, open sila sa issues, I think, high chance na she will be influenced rin po. So, yung mga kabataan ngayon, open naman sila sa iyong paniwala when it comes to this kind of information and willing na talagang tignan nila kung ano yung mga makakatulong sa kanila sa kanilang magiging desisyon. Okay. Yan, salamat sa iyo, LA. Si Denise, Denise ito yung syempre lumalabas dito yung iba't ibang mga survey, may mga nagpapa-survey yung kandidato, may iba naman na of course done by other entities. Kayo ba malaki bang pwedeng maka-apekto din sa inyo itong mga lumalabas na survey? Pwede ba kayong masway din kahit meron na kayong napipisil ngayon na mga kandidato para sa eleksyon, pero if may lumabas na survey, maaari ba kayong ma-impluwensyahan din ito? Una po, syempre, yung legitimacy ng mga surveys, syempre, hindi naman natin masasabi kung factual or yun po talaga yung accuracy po, di ba? Hindi man natin makukuha yung kabuuan. Pero para sa akin, may rin po meron pa rin po talagang epekto
boto, lalo na sa mga botante yung survey. Dahil nakikita nila na kung sino yung mga madalas na nandito sa top 10, ganyan po, may malaking porsyento ng mga initial na boto, ang iisipin ng mga iba ay ito na talaga yung laging na yung naririnig na pangalan, di ba po, na pagdating ng election day ay sila na rin po yung iboboto nila na kahit hindi po nila nababasa yung plataforma, hindi pa nila narinig magsalita, ay pwede na nilang iboto. Kaya napakahalaga po na hindi dapat malimit, 'di ba, yung mga tao sa social media o kung babad ka man po sa social media, kinakailangan mo pa rin po talagang lumabas. Kunyari ikaw bilang kabataan, 'di ba? Kinakailangan po talaga makipag-usap halimbawa sa mga tricycle driver, sa mga siguro kung may mga farmers ka nakakausap, sa mga tindero, tindera, 'di ba po? Kasi nga ang labanan din po ngayon ay yung makinarya po, yung mga base po natin ng mga talagang nanonood din naman po ng mga balita gamit yung television at hindi naman po exposed, 'di ba po, sa social media. So yun po, yan. Kaya yung mga surveys na, 'di ba po, sa isang toda ng mga tricycle drivers, isang TV lang po 'yon, pero ilang tricycle drivers na po yung pwedeng bumoto para dun sa nakita nila dun sa television po. So, salamat, Denise. Si Allison naman to, no, napag-uusapan natin yung halaga na maging responsable talaga tayong botante. Kasi kahit present nga itong iba't ibang mga impormasyon na ito, kung you're not willing to really dig on dun sa mga impormasyon na ito para makatulong sa nalalapit na halalan sa iyong magiging desisyon, hindi rin magmemerito kahit gaano pa karami yung mga information that we have. Para sa iyo, Allison, panghuling katanungan before we have our commercial break, ano ba yung para sa iyo yung parang definition ng isang responsableng botante, specifically for the youth? Siyempre, ngayon kasi, lalo na nasa social media tayo, talamak nga yung misinformation o yung disinformation na tinatawag. Siyempre, bilang gumagamit ng social media o nangangampanya sa labas, kailangan sa pagiging responsible na voter, kailangan marunong tayong magpakalat ng facts. Talamak ngayon yung sinasabi na respetuhin yung opinion, pero dapat tandaan natin na oo, entitled tayo sa mga opinion natin at dapat itong nirespeto, pero hindi tayo entitled sa paggawa ng sariling facts. Dapat respetuhin din natin yung katotohanan at yung facts mismo. At ayun nga, parte din, bukod sa tamang pagboto, tamang pagkilatis ng mga kandidato, kailangan na maging din tayo, makibahagi tayo sa usapin o diskurso para sa pagkilala o sa pagpapakalat din ng facts about doon sa candidates. Para sa ganun, yung kakayahan at responsibilidad hindi lamang ng botante, ang isang botante ay doon lamang makukulong. Kung hindi kakalat din siya doon sa mga kasamahan niya, doon sa pamilya nila, sa bahay, ganun. So, doon talaga nagsisimula. Hindi dapat tayo maging defensive, hindi dapat tayo mang-cancel ng mga kabataan or ng ibang tao na mayroong kakaibang ibang perspektibo compare sa atin, kung hindi mag-build tayo ng relational conversation with them. Kasi yun nga, sa pagiging responsible voter, kailangan hindi lamang tayo nakakulong sa sarili nating paghahasa upang maging makaboto ng tama sa dating na eleksyon, kung hindi ipatong din natin sa ating mga balikat yung pagpapakalat din ng impormasyon sa mga kasamahan natin. Sa ganun, hindi lamang iilan yung magiging responsableng botante sa darating na eleksyon. Okay. Salamat, Allison. At manatili po kayo nakatutok at magbabalik po ang Perspektiba. Boto mo, kinabukasan ko. It's difficult being somebody's everything, but it's easier in the new Ford Everest Sport. New sporty design inside and out with a 2-liter turbo diesel engine and 10-speed auto. The new Ford Everest Sport leads the way.
At nagbabalik po ang perspektiba, boto mo, kinabukasan mo. Kasama pa rin po natin ang ating mga guests mula sa youth sector. At ngayon, sa huling bahagi po ng ating programa, pag-usapan natin kung paano ba sila pipili ng kanilang mga kandidato for 2022 elections, May 2022 elections. So, umpisa natin kay LA, yan. LA, without talking about the candidate na napipisil mo na ngayon kung meron man, sa local or national perspective man yan or level, paano ba pumipili ang mga kagaya ninyong mga kabataan? Although kanina napag-usapan na natin yung mga preferences, baka meron ka pang mga strategies, ika nga, na ginagawa ngayon para talagang maipunto or mapili natin yung masasabi nating karapat-dapat para sa pwesto sa ating I think po yung answer dyan is hindi lang po dapat na yung candidate na to, ang dami niyang mga, yung mga physical na projects, pero I think dapat din merong, yun nga po yung sinabi nila, good track record, and hindi po siya ume-employ ng fake news or trolls, kasi yun po yung very influential now, kasi halos yung parang, ano ngayon, yung influential na rin social media, so yun din po, yung hindi po ume-employ na fake news or yung mga, ayun po. And then, yung po mga aspirations niya, I think, are the same. Yun po, yung po aspirations niya are actually aligned, yun po, yung sa aspirations mga kabataan. Ano bang mga Our issues aspirations yung concern nyo ngayon na masasabi nating dapat kapag ito narinig ko sa isang kandidato or ito yung parang focus niya, kasama sa mga pagtutuunan niya ng pansin kung siya man ay mabibigyan ng pagkakataon. Parang ano yon additional points para sa inyo? Like ikaw, LA, ano yung parang gusto mong marinig na isyong pinupunto niya na malaking bagay para sa mga kabataan? I think yung environment, we have an environment po ngayon na yung human rights po, it's not respected. So, I'm very hopeful and I look forward sa mga candidates na yun nga po kasama sa platforms po yung nga po yung parang pinupush nila for human rights. Kasi if we see now yung environment natin parang walang gaano respeto Kaya halos if ever man ayun po, kailangan po meron pagrespeto sa human rights. Yan, salamat. Si Denise, kanina na pag-usapan natin yung black vote na for the longest time ay hindi pa na-achieve sa mga nakalipas na mga election. Although doon sa mga tinatawag nilang exit polls, nakikita natin doon na ang laki talaga ng participation ng mga kabataan, yung mga nag-register, tapos ang laki ng mga naitutulong talaga nila para maihalal yung isang specific na presidente, pangulo ng bansa. So, para sa inyo, anong mga parang katangian ng isang kandidato na masasabi nating makakapagpakilos marahil at ma-achieve yung tinatawag na black vote? Ako nga po, una pa lang, tingin ko po mas magandang gamitin natin yung parang termino na united vote. Kasi po, sa matagal na panahon, di ba po, pag ginagamit yung black vote, yung naiisip natin, yung parang persahan na pag-i-impose po na kung sino yung iboboto, regardless dun sa kung ano ba yung background ng isang kandidato. Kaya sumasang-ayon po ako dun sa sinabi ni LA na hindi dapat yung mismong kandidato, bagkus yung programa na meron po sila. Kaya nga bilang bahagi rin po ng mga pambansa demokratikong organisasyon, di ba po, ang gusto natin talagang kandidato, yung magsusulong sa interes ng mamamayan sa iba't ibang sektor. Pero syempre po, bilang kabataan, na ano po ba yung issue na nagko-concern sa amin, yung direkta pong naapektuhan kami, syempre po yung edukasyon, na kahit na sinasabi naman po nila libre, di ba po, ay parang ang bihira po natin na marinig na meron talagang gustong paglaanan ng malaking pondo yung edukasyon natin. Kaya, yung mga botante rin, di ba po, kaya nga may nagsasabi marami daw bobo, ganyan, maraming ignorante, ay bunga rin ng kawalan natin ng edukasyon. So, hindi dapat lang, hindi maging pribilehiyo yung edukasyon, bagkus karapatan po ng lahat ng kabataan ng mamamayan. At syempre, kung merong, hindi lang dapat yung sinabi rin po kanina na para sa kinabukasan ng ibang henerasyon or ng susunod na henerasyon. At kabilang din po dito yung iba't ibang sektor gaya ng mga magsasaka, 'di ba? Kailangan bigyan din po sila ng pondo o tulong. At syempre yung mga manggagawa, kinakailangan magkaroon ng seguridad sa pagtatrabaho, 'di ba po? At
tuluyan ng wakasan yung kontraktualisasyon. At syempre, para na rin po sa mga ibang marginalized sector, di ba po? Kinakailangan din po natin na ikonsidera na may katiyakan din po, yun nga, yung mga maralita sa paninirahan, di ba? At yung sa mga manininda na ngayon ay talamak po yung mga demolition sa mga palengke, di ba po? At yung mga So, ito yung mga pagpapalayas. issue na malapit Ayun po. sa sikmura ng bawat pamilyang Pilipino. Opo. Ika nga. So, sa huling Yan. bahagi natin, magkakaroon tayo ng fast talk. Nasa huling bahagi na tayo. So, umpisa natin, siguro ang unang sasagot si Denise, followed by LA, then last si Allison. So, 3 question lang ito, mabilisan. So, alam natin ng fast talk, yes or no na wala pong dahilan na sasabihin pa. So, unang tanong, bali, ganun yung paraan natin na Denise, LA, and Allison. Ito yung first question natin. Meron ba kayong nakikitang kandidato sa pagkapangulo na karapat-dapat? Okay, so Denise, yes or no lang? Yes naman po. LA. Yes po. Okay, Allison. Yes po. Parang medyo matagal ang pagsagot. Okay lang yan, okay lang yan. So, pangalawa, naniniwala pa ba kayo sa kredibilidad ng eleksyon sa bansa? Yes or no? Denise? Yes po. LA. Yes din. Yes. Allison. Yes po. And lastly, boboto ba kayo this upcoming election? Denise? Yes po. Yeah. Dapat lang. Si LA. Yes. Opo. Yes Parang po. ako, ayan, lastly, Yes, Allison. ma'am. Malaking oo Ayan. po. Yes, parang ako yung may side comment, Pero napakaganda po ng talakayan natin, napakasayang marinig mula sa mga kabataan, yung involvement po nila sa nalalapit na election. And I do hope, ito po yung maging inspirasyon sa bawat mga nanonood po natin ngayon na kung ang mga kabataan ito, they're very much willing na talagang tignan nila, maglaan sila ng panahon para critically tignan yung mga kandidatong nararapat na makaupo sa pwesto. Ganun din po ang bawat isa sa atin. At exercise po natin ang ating karapatang bumoto. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Sa ngalan po ng ating mga panelists at ang buong pwersa po ng News and Current Affairs ng CLTV 36, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Kung nais niyo pong panoorin ito pong episode na ito, bisitahin lamang ang aming pong Facebook account at CLTV 36 Official, maging ang ating pong YouTube account. Sa mga nais naman pong tignan, syempre ang mga updates patungkol sa mga balita sa ating rehiyon, ay i-like lamang po ang ating Twitter account at CLTV36 at maging ang ating pong website, bisitahin po ito at www.cltv36.tv. Ako po si Aizelin David Nanzon. Maraming salamat po and God bless everyone.